sa inyo kung paano ko ginawa ang Mikan in syrup na ito. Kaya samahan niyo po ako hanggang matapos ang video para malaman niyo kung paano natin madaling mababalatan ang Mikan. Sigurado ko po magugustuhan niyo ang Mikan in syrup na ito. Isa pong pakiusap kung kayo po ay bago dito sa aking channel. Please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutan mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
susunod ko pong video. Magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking sinare sa inyo at sana rin po matry nyo pong gawin. Paalam! Bye!